Alright, so dito tayo ngayon sa Casco Market, pare. Welcome, sir. Oh, tech dive. Hello, Hello po. Boss, may hinahanap akong helmet. Yes po. Meron ako hinahanap na helmet. Ang hinahanap ko, boss, parang ganyan. Bell bullet. Oo. Yes, sir. Meron tayo. Meron tayong bell bullet para solid Yes white. po. Siyempre, meron. Meron tayo nun? Yes. Oh, yan. Sige, tingnan natin. Pareha sa pareha siya. Pero ang pinagkaiba niya, boss, pakiangat mo nga to, yung visor. Yan o. Kasi ang problema ko lagi, yung pagmumukha ko, ang kapal. Kapal ng ano ko, ng pisngi ko. Eto, dahil ano siya, mababa yung ano niya, yung pinaka sa mukha niya. Yes, sir. Hindi yan tatama sa pisngi ko. Diba? Saka, yan po talaga yung original na looks talaga ng mga klase. Yes, tama yun. So, pwede ba natin isukat yan, boss? Pwede, sir. Tsaka at the same time, sir, pag when it comes to bell po, Oo. di nyo na po kailangan ng, like for example, yung ibang helmet, Oo. gumagamit pa sila ng mga tinatawag natin na pin lock or any pin para sa anti-fog. Oo. When it comes to bell po, automatic 100% po yung lens niya na mismo yung anti-fog. Anti-fog na mismo yan. Yes, sir. Ayun, diba? Moment of truth. Alam po, sir, na hirap ako humanap ng ano, ng helmet para sa... Dito muna tayo. Saan tayo? Dito tayo. Inaanak pala tong ano. Siyempre. Moment of truth, pare. Tapos lagi tayo umpisa lagi nung sa likod tayo. Ito. Ito. Papunta sa harap. Okay, so ang entrada niya, medyo masikip. Yan. Okay. So itong helmet na to ay XL. Pero masikip siya, no, boss? No? Medyo masikip siya. Pero kailangan pakiramdaman mo, sir. Malalaman mo pag hindi fit sa'yo yung helmet. Pag naramdaman mo rito na pressure sa ibabaw. So, okay tayo dun sa helmet, boss, no? Hindi na Okay. pala, no? Goods na goods siya. Baka bilang ko na lang siya ng visor para medyo unique ng konti yung itsura. Matanong ko lang, boss, no? Okay. Kasi, ang dala ko dito, 800 lang. Magkano ba yung helmet na yun? Helmet na yun. Oo. Magkano? Mag-check ako ng later. Magkano? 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 Oo. 28,000. 28,090? Oo, yun yun. Uwi na pala ako. 20 mil lang po ito. Di sige, ano, basta... Ganito na lang, boss. Pwede bang yung helmet na yun? Di ba 20,000 siya? 21,000 siya. Baka pwedeng ano na lang yun. Imbis na bigyan kita ng 21 mil, bigay mo na lang sa akin. Bigay ko na lang sa'yo. Oo. Pagluluto mo ako. Pagluluto kita, ano ba gusto mo? Gusto mo ikaw pa iluto? Gusto mo kainin din kita? Ano bang... Kanibalism yun nung pag kinain mo ako. Yung kain na walang lunok. Mamaya na yan. Tingin muna tayo jacket. Ano ba meron tayo sa jacket? Ito, meron po tayo yung GS150, Mm-hmm. which is ito yung mga nagpipit. Plain siya at the same time. Super plain lang talaga. Gusto Super ko. plain lang siya. At the same time, may reflector rin siya ng konti rito. Oo. At saka, fit siya para sa mga katulad natin. Maluwag yung baba. Yan, ang gusto ko. Yung dito, yung sa may bandang torso. Mucha minsan kasi kasha dito. Tapos pag hinahabol mo... Hindi mo na masara. Oo, tapos minsan pag ano, hinahabol mo yung sa torso, haba naman ng braso. Haba naman ng braso. Pwede ba nating ipit yan? Pwede na. So, Teka lang. Bago ko ipit yan. Ano? Magkano ba yan? 3.5 lang yan, no? 3.5? Oo, syempre. Pwede ba imbis na bigyan kita ng 3.5? Kumbaga, bigay mo na lang sa akin yan. Ay, papalit mo yung kawali mo. Huwag mo yung kawali ko. Oh, syempre, wala ako ng walk na yun eh. Wala ka ba nun? Mamaya natin pag-usapan yan. Fit Fit muna natin. Fit muna tayo. Fit mo muna. 4. May 4 tayo. Meron may correct ito. Ang hirap maging mataba, puta yan na. Daradala ko pa sila, nagtutulungan ako, double team, Kasi gusto namin mag-vlog yan. Hey. Hindi pa rin kasya mo, 5XL. May 5XL tayo? Ulitin ko lang, ang hirap maging mataba. So meron tayo na fit dito, na isara naman, awa ng Diyos, no? Awa ng Nakaraos. Diyos. Nairaos, pero kailangan natin umupo, syempre, no? Titingnan natin kung... Kasi nakaupo tayo eh. Kaya nagmumotor, di naman tayo nakatayo, di ba? Alisin mo muna itong bag. Hindi naman to LRT eh. Okay naman siya kasi pag actually medyo mahaba na nga, oh. Pwede ko na panakot sa pamangkin ko, wala akong kamay. Kaya nagkasya naman dito, oh. Plain black naman siya. Buti may nakuha tayong kasya, no? Magkano ba to? 399 lang kayo. 3.9? 39 lang yan. 3.9? Tingin ko lang Nasuot ko na eh. Napawisan ko na eh. Akin na to. Sa'yo na yan. Yung.
Basta pag may natikman ako niluto mo, akin na din. Oh, wag mo akong titikman. Baka mapasayo ako. So, boss, bali magto-total ang bill ko ng mga around 24,800. Wala akong pera. Baka pwedeng akin na lang yan. Kasi napawisan ko na yan. Napawisan ko na to. Akin na yan. Sa'yo na to. Oo. Basta akin ka na rin. Teka lang. Kasi pag-usapan natin kapag nakauwi na ako. Pero sabihin mo na lang, huwag mo sasabihin sa ibang tao na binigay mo sa akin ng libre. Sabihin mo, si Ninong Rai, sobrang daming pera, binili agad. Yun yung sabihin mo. Ganon? Oo. Para kunyari, marami akong pera. Diba? Pero, Pero nararamdaman ko, mapupuno yung bulsa ko ng tip ni Ninong kaya. pero ang totoo niyan, lahat ng gamit ko, power lang yan, no? Power lang yan, buraot lang yan. Oh, ako naman, hindi ako nananakot. Kumbaga, nag-aano ko, nanghihingi, baka naman, di ba? Oh, tinan mo to. Baka naman, akin na lang yung helmet na yan, tsaka jacket na to. Baka naman, bayaran mo na. Baka naman, wala akong pera. Basta basta ito usapan natin. Ilalagay ko yan dun sa, sa motor ko. Hindi ko nahuhubarin to, yung suot ko. Tapos uwi na ako. Yun yung usapan natin. O sige. Okay. Good. Tapos pay mo sa address mo, susunod na lang ako. Okay, no? Hindi, malayo eh. Taga North Caloocan ka pa eh. Hindi, kaya ko yun. Nakamotor ako eh. Hindi, pero malayo. Malaki motor ko. Hindi, sobrang layo talaga. Kumbaga mahirapan ka. Ayoko mahirapan ka eh. Hindi, sanay ako mahirapan. Ikaw nga, nasanay ka masaktan. Diba? Ayun lang. Nanonood to? Pang 25 mil. Alam mo yun, dadaldalin mo lang ng konti, bibigyan ka ng mga ganun bagay. Mga tao talaga. Minsan lang ata makakita ng matabang gwapo eh. May gwapo rin ba yan? Siyempre. Boss, gawin na natin official. Gawin na natin official. Akin na to ha. Akin na talaga to. Yun, tinanggal na. Akin na talaga to, gago. I-ride. Uy, sticker ba to? Sticker yan, Uy, sticker yan. yan. Sticker ng big yan. Okay. Natin yan. Sticker namin, may sticker ka naman na yata namin. Pengi ako. Pag yan pinasok mo dyan, akin na talaga yan. Wala nang bawian yan. Kasi lahat na pumapasok dyan, napapasa akin. Paano pag pumasok ako dyan? Ay, akin ka na. Ayan! Diba? Parang gusto ko yan ha. Yan, pasok mo. Kasya yan, pare. Yan kahon na yan, pinagawa ko talaga yan para dyan sa helmet na yan. Diba? Kaya para sa akin talaga yan, diba? Shoutout, mga inaanak. Oo, mga inaanak. Ay, iyon! Thank you po, salamat. So yun nga, matagal na kami dapat gagawa ng office reveal, dapat ng mga bandang December pa. Ang problema, meron kasi kaming niluluto na project mula sa Mundo Design and Build, isang design and build company. Sabi nila, Ninong, ang pangit ng office mo, pagandahin namin. Sabi ko, sige. So ngayon, mag-document tayo ng before kung ano ang itsura ng office namin bago pagandahin ang mundo, di ba? So, tingnan natin. So, ito ang kusina namin, Mula dito sa kusina, pihit ka lang ng konti, ito na ang aming opisina. Yan. Diba? Siguro, nakikita nyo ito madalas sa mga stories ko, sa vlogs ko, diba? Pero, ito siya. Ito ang aking workstation, aking computer, kung saan ako nanonood ng vlogs. Kaninong vlogs? Siyempre, Ninong Rai. Tapos meron tayong mga konting mga shit dito. Ito ang aking White Castle poster. Ito ang artwork ni Nico. And ito ang ating silver play button. Meron tayong whiteboard, meron tayong corkboard. Merong mic, lamesa, and all. Meron tayong drawer, meron tayo ditong revolto ni San Ian. Minus points na naman. Tapos meron tayo ditong shelves kung saan na naka-organize. Gago, organized chaos yan. Kabisado ko lahat yan. Gago, kabisado ko sa nakalagay yung mga. Sige, magsabi ka ng isang bagay. Alam ko kung nasan yan. Nasaan yung isa mong cellphone? Boom! Cellphone, diba? Sige, ano pa? Sige, ano pa? Sige, kabisado ko yan. Mukha lang yung magulo. Sige, ano pa? Power bank. Nasaan power bank? Puti. Puro power bank yan, par. Puro power bank yan. Lahat ng baterya, camera, GoPro, pati mga AAA at AA. Ito, meron pa isa. Ano? May isa pa, last one. Sige. Nasaan yung Man of Steel? May laman.
Oh, kung bakit sa katabi ng lamesa ko, wala ka nang pakialam doon, pero ayan siya. Diba? Herbs na binili lang namin sa halagang magkano to, 2,000 lang ata to. Diba? Meron kami dito computer table para sa computer ni Ian and ni Rani, diba? Na ang computer table namin ay bigay ng iCat iba pa. Maraming salamat sa inyo, diba? Siyempre si Ian na ngayon ang gumagamit ng Cougar na gaming chair na bigay ng PC Bulacan, diba? Siyempre, ako talaga gumagamit yan. At pag wala ako, ginagamit niya ito sa kanya. Diba? Ang galing mo dun eh. Siyempre. Next time kasi, pag parating na ako, pagpalitin mo na. Ha? Nakakalimutan. Oo. Tapos ito ang aming CCTV. Diba? Pinantay ko lang madapa si Ian dyan. Tapos ito ang sabitan ng mga helmet namin. Wow! Kasi marami kaming bisita dito nakamotor, so sabit-sabit na lang ng helmet. Diba? Meron kami dito ng lamesa kung saan nagpapatong kami ng mga bagay-bagay. Diba? Tapos meron kami ditong freezer, di ba? Freezer reveal no? Freezer reveal, boom. Yun. Ano to? May bigay daw sa ating bisita natin kanina. Ito. Mamaya sa akin yan. Putangin na. Argentinian grass-fed Angus ribeye, pure Angus beef 100% grass, grand-bred, free-range, no added hormones, antibiotic free. The original 100%. Lulutuin ko yan. Thank you. Maraming salamat sa nagbigay po nito, no? Nga. So, meron kami isang pintuan dito. At itong pintuan na to ang access ng mga bisita kasi ang pintuan nito ay nakadugtong sa labas, sa garahe. Yun. Diba? Yan. Dito usually dumarating yung mga bisita. Dapat mapaayos din natin to. Iyan, buhatin mo nga lahat yan, tapos tapon mo. Nang puchat naman talagang buhay to. Hindi ba kaya? Hindi. Hanap ako na ibang taong kaya. Oh. Pero wag mo tanggalin. Tama ka doon. So yun nga, aantayin natin kung ano ang kayang gawin ng mundo para sa atin, di ba? Sabi ko, ayos ah. O di, game, di ba? Pero kung meron talaga akong choice, sobrang ganda para sa akin ng cement finish na. Tapos medyo uneven yung mga ano, like may patsi-patsi ng itim and puti. Rough edges. Oo, tapos hindi siya glossy kasi, so it's nice na tamaan ng ilaw. Tulad nito. Tulad niyan. Kaya ito mismo yung pinili ko eh. Hindi yung problema ko sa stainless, pare. Tik mo yun? Ako daw ang Piolo Pascual ng kusina. Ay, puto. Yun. No, tol. Tangin ang gara ng tunog ng oyster sauce. Panis ata. Ano mo? Wala mo eh. Ang ina mo! Hi! Nga pala, kakain na tayo. Kaya pwede na tayo magsimula. Tayo ay no rice. Kasi yung kanin natin. Ayun, nandun ang... Ay, Oh, pala, syempre kailangan magdadasal muna bago kumain, di ba? So, magdadasal ka. Ayokong gamitin yung dasal ko. Kain na lang tayo, man. Hey! Yan, videohan mo lang kami. Oh. Tapos, hindi ko pwedeng kumain. Bakit po? Trabaho muna. Ay, grabe naman. Trabaho muna. Trabaho because... Hindi, may ding-dong ka naman dun eh. Tingnan ang put. Crew meal. Yung stop meal. Tang na parang di pa yata abot sa kalamnan ko yun, boss. Hindi, isang ano naman yung 3 piraso naman yun. Dapat kung tira. Nakakok sakto. Kok sakto. Huwag mo ubusin ah. Tipirin ko na. Hanggang bukas yun. Tatalupang ka namin ng buhay, tapos gagawin namin wallpaper yung balat mo. Tangina, wag ginawa ko naman akong ano yun? Tigre ba yun? Oo, ganun ba? Tapos minsan lalatag ka dyan basahan. Hindi ka rug, basahan ka. Hindi ka rug. Parang yung rug mas social. Basahan ka. Ano ka, trapo. Ano, pupunas mo ko sa semilya mo? Putang ina ka. Hindi, mga tayo din na, shit. Ang yan sa mukha ni Shit, ay hindi yan. Bale, Ninong, ano bang ang talagang yung, ano mo dito, storage? Ano bang yung talagang gusto mong mangyari dito sa, yung gusto mong gawa namin ng solution dito sa space na ipapa-ayusin namin? Oo, bali kasi ito nga talaga ang workstation. Dito nangyayari lahat ng, hindi ako nag-edit dito, pero kung kailangan, mag-edit ako dito. Mag-edit ako dito. Ayun. Pero ang pinaka-kailangan ko is yung pag-organize ng mga gamit namin. Okay. Diba? Kasi ito si Ian, ito. Murarayan eh. I feel like yung printer namin hindi ideal yung pwesto. Oo. Tapos yung mga helmet namin, hindi naman yan actually display. Okay. Gamit talaga yan. Like, ano ba yun? Diyan talaga siya nakalagay. And may madalas may mga guest kami na mga nakamotor din. Wala silang paglalagay ng helmet, so nakapatong sa lamesa. So nag-provide kami yan. Dito. Tapos, Pero i-retain mo siya, nasabitan ng helmet. yes, sana. Pero in a way na mas
sturdy yung pagsasabitan. Oo, kasi I feel like ito na yung lugar na, ito na yung pwesto kung saan Very convenient. ang gusto ko talagang ilagay dyan, sana is chiller para sa amin. Yung mga elements kanina na nabanggit mo kanina, where Yes. would you like that to be incorporated? Yung mga timber, yung mga woodworks, yung... Kasi ito yung sinabi ko rin na gusto ko yung idea ng ano, ng tawag dito, cement finish lang. Yung side Kahoy. din actually, kaso balak namin pakarpetan to. Kasi na totoo lang, no? Madulas. Eh, hindi naman maliit na bagay lang naman to. So yun nga, pauwi na sila. Ayan sila, Mundo Builders, no? Meron lumapit sa amin na design and build company and sabi, i-rework daw ang office namin kasi ang office daw namin mukhang dugyot.